morning guys. Ganda ng buhok. Aalis kami ngayon punta ng Wan Chai. Kukuha kami ng ID punta sa agency. So, hindi ako makapag-vlog kasi kasama ko yung amo ko. Pero try ko guys. Baka pumayag. Konting clips. Pakita ko sa inyo yung agency. Yan na lang ulit. Magkakape lang ako at magsi 7:30 na. Tanghali na. At ayun na nga. So, biyahe na kami dito ng amo ko guys. Walang salita. Video-video lang tayo. So, ito yata ay malapit na kami sa Wan Chai nito. And maraming station. Malayo, 1 hour yung biyahe namin. So, ayan. Kasama ko yung amo ko. Sabi ko, pwede ba ako mag-video ng kaunti? Kaunting clip. Okay naman da. Pinayagan naman tayo. So, inabot, nakakaantok nga yung biyahe. Halos isang oras nahihilo ako. Sobrang sumakit yung ulo ko dito sa biyahe namin na to. Mas maganda yata magbiyahe kapag sa train. Kaso madami daw palit-palipat. Pag bus kasi mula sa amin, isang sakay lang. Kaso nga ayun, yung patigil-tigil niya, parang na ano yung ulo ko, yung stomago ko, yung tiyan ko, parang susuka. Dito naman, kumain muna kami breakfast. Ang sarap ng breakfast ko guys. Grabe. Tuwa ko sa amo ko kasi ang dami, busog na busog ako, tapos may pakape pa. Pinapili ako anong gusto ko daw, tea or kape. So kape yung pinili ko kasi malamig yung tsaa, hindi natin carry. And dito naman guys, pabalik na yata kami dito, pauwi na kami. Ang ganda ng mga view na napagdadaanan namin. Ang ganda kasi nasa taas ako ng bus, so kitang kita, kaya makakapag-record tayo. Tsaka ang tubig dito, alam nyo, sobrang linaw, walang kabaso-basura. Ang linis-linis niyan. Dagat na yan. Dagat pala yan, hindi basta ilog lang. Para siyang, isang buong dagat na tinayuan nila ng mga building. Parang ganun. Sobrang ganda. And nagpaalam ulit ako sa amo ko nito. Katabi ko yung amo ko. Katabi ko lang. Nakikita niya ako. Sabi ko kung okay lang. Okay lang daw. Ang bait talaga nito. Hulog ng langit. Sobrang bait guys. As in. Tapos napaka-generous pa. Kaya thank you Lord. Sobrang nagta-thank you talaga ako. Kasi ang bait-bait talaga. So ayan, ito. Pumasok kami sa tunnel. Alam niyo kung anong tunnel to guys? Sa ilalim ng dagat. Eh, itong isang to, ilalim ba to ng dagat o ilalim ng bundok? Basta dalawa yung dinaanan namin. Hindi ko alam kung alin dito na videohan ko. Ayan, makikita nyo dyan. May nakalagay dyan. Ay, wala na. So, ayan. Ano pala yung bundok siguro yan. So, ito, may nakita na naman tayong mga dagat-dagat. And ito yung tulay na napakataas na itong tulay na ito guys, na napakahaba. Yung dinadaanan natin. Sobrang ganda ng view. Ayan, Tai Lam Tunnel. Ayan, nakita niyo yung bundok na yan sa unahan. May tunnel dyan sa ilalim. Nadaan tayo ulit kasi hindi ko na yata na-videohan. Yung kanina sa dagat, hindi ko yun na-videohan guys. Yung pagdaan kasi, bakit nga ba? Hindi pa ako nagsasabi sa amo ko. Yung paglabas dun sa dagat, alam niyo yung dagat na yun? Nakita niyo yung dagat na yun? Sa ilalim nun, mayroong tunnel na daanan ng sasakyan. Grabe, no? Amazing. Samantalang sa atin, walang ganun sa Pilipinas. Kailan kaya magkakaroon ng ganun? Ang galing yung nag-invento nun. Matagal na daw yan. Sabi ko sa amo ko, kailan pa yung mga tunnel? Tagal na daw, ilang taon na. Ang galing nila, no? Tapos meron din silang special way. Kumbaga, meron talagang daanan yung mga bus para hindi matraffic. Tapos amazing dito guys sa Hong Kong kasi wala kang maririnig na yung maraming sakin, yung mga pito-pito, yung beep, yung tawag dyan, busina. Ayan, walang busina dito ng sasakyan, wala ka masyadong maririnig, hindi ka masyadong may stress sa kalsada. Tapos parang kakaunti ang sasakyan kasi ang mahal pala daw ng sasakyan dito, talagang mayayaman lang ang may sasakyan, sabi nila ha. Pero yun kasi yung nauusog ko, parang ang ganda kasi hindi matraffic, parang aliwalas ng kalsada. Tapos merong mga special way nga yung bus. So, hindi ka talaga, parang easy yung pagbabiyahe, ganun. And marami rin namang nagko-commute, kanyan. Kasi nga, mahal daw ang sasakyan. Pag hindi afford, ayan, hindi rin, wala masyadong nagmamay-ari ng mga sasakyan dito. So, ayun. Pauwi na kami. Okay. Chef, ready na po ba, Chef?
Magiging HRM po yan, paglaki. Taga-prito ng ham. Dyan na, mainit na. Luto-luto muna sila dyan habang si Kuya Kiel nagbabantay kay Ella. Ayun na yung mga pinamili nila kahapon. Breakfast nila yan kanina. And then, habang malakas ang ulan dito guys, kasi may bagyo na naman sa Pilipinas. Sobrang lakas pa naman sa amin ang dadaan. Ayan. Kaya banding-banding muna sila, hindi makalabas. Sobrang maulan daw doon. Sana hindi naman masyadong lumakas kasi tataas na naman ang tubig. Hindi na naman ang problema natin. Baka, hindi ko alam kung anong gagawin dyan. Patambakan ng sa loob ng lupa or magpagawa na lang ng may taas na bahay kasi ang hirap taas baba ng gamit. Lalo na yung sa kapatid kong isa kasi ang lapit lang nila sa ilog. Sa kanila mataas na yung tubig, sa amin papasok pa lang sa bahay, pero sa kanila nasa sala na nila, mga na malapit na sa tuhod, ganyan. Mas mabilis sa kanilang tumaas ang tubig kasi mababa, tapos malapit talaga, katabi lang nila yung ilog. Yung kila Ate Helen tsaka kay Ate Nene, yung isang kapatid ko si Inchik, yun, malapit dun ng tubig, kakabahala nga eh. Si Ella po to, gusto rin magluto. Nakakamiss naman tong mga batang to. Kaya kada umaga, talagang kahit ilang minuto, tawag palagi sa kanila para hindi ako makalimutan ni Ella Pot. Laging niyang sinasabi, Mama, uwi na. Ganun lagi. Uwi. Nakakaiyak nga pag sinasabi niya yun eh. Uwi, Mama. Lagi yan. Yung kainan time na naman, wala ako sa tabi nila. Sobrang, yun ang nakaka-homesick pag naririnig ko siya na nagsasabi ng ganun. Pero pag nakikita ko na masaya naman siya, tsaka naglalaro, maraming pagkain, yun naman gusto ko, yung makain nila yung gusto nila, maibigay yung mga kailangan nila. Pag nakita ko sila na ganun, masaya na ako. Wag ko lang makikita na umiiyak, tsaka yun nga yung sabihan ako, Mama, uwi. Nakakadurog. Alam mo yun. Huwag na tayo magdrama. Ayun, dinner time sila. Buti sinisipag mag-vlog yung isa. Ay, ang dilim. Gabi siguro to. Kagabi. Hindi kaninang umaga. Ewan ko kailan niya vlog yun. Basta sinasabi ko mag-send lang siya sa akin ng mga video. Hindi nga ngayon makapag-send na madami pa siyang video. Hindi niya na ma-send kasi wala ng internet guys. Gawa nga ng maulan na daw. Buti nga may kuryente pa sila. Pero yung tubig, pangalawang araw na nawalang tubig. Tapos, ito yung nangyari nung umaga. Kasi nung gabi pa lang, sobrang lakas na daw ng mahangin at saka maulan. Yan, nagtumbahan na yung talong natin. Yung mga bunga na pati, sayang. Ang gaganda na pati, ang lulusog na tumba-tumba na sila. Ito yung mga patola natin dyan. Meron na yung gagapang na yung patola eh. Tsaka mga sili na mamunga na rin yata. Yung talong, wala na. Na sila ng ulan. Tsaka ng hangin. Lalo na bukas, ang dating ng bagyo Sabado. Naku po. Ano kayo mangyayari sa mga tanim? Sana okay naman sila. Kahit wala na lahat yung tanim, basta okay yung mga pamilya natin, tsaka yung bahay. Good morning guys. Medyo na late po tayo ng gising. Takas po kasi ng ulan. Ito na po ang ating bagong chef. Ano pong pangalan ng chef? Ano po niluluto ninyo? Ano po? Ikaw, may bago na rin po palang chef. Oh, may helper po siya. Ano pong pangalan nyo? Ha? Ano pong pangalan? Si Ila? Very good. Ano pong ulam nyo? Sino po nagbili niyan?
umuulan na naman sa labas. So, ayun na yung vlog natin, guys. Yung vlog ni Papa, vlog ko. Ayan, sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa inyo. Sobrang thank you, and sobrang thank you din sa amo ko na sobrang bait. And sa lahat ng mga nag-apply, ayan, dasal-dasal lang tayo para makaroon tayo ng mabait din ng amo. Katulad ng sa akin, ganyan. And gagawin din natin ang trabaho natin ng maayos para babalik din naman yun sa atin. And yung pag-video ko kanina, guys, ayan, nagsabi lang ako kay ma'am na, sabi ko, pwede ba akong mag-video? Ganyan. Sabi niya, okay, ganyan. Sabi yung pagkain ko, sabi ko, pipicturan ko, ganito, ganyan. Okay daw, walang problema. So, ayan. Lagi lang magsasabi kung okay, kasi kung hindi naman natin gagawin pag sinabing hindi okay, di ba? Sobrang concerned nila kasi hindi ako pinapunta mag-isa. Yung kung iba yan, di ka sasamahan. Sobrang busy ng mga tao dito eh. Pero ako sinamahan talaga ako. Kasi baka daw mawala ako pagpunta dun sa Wanjay. So ayan, sobrang thanks talaga. Sobrang bait. Ayaw nilang mawala ako. Baka daw, naligaw-ligaw ako. So, gumamit daw ako ng Google sa susunod. Susunod daw, hindi na ako samahan. Dapat alam ko na. Madali lang naman kasi isang sakay lang. Tapos, paglabas mo ng agency, isang liko lang. Tapos, doon na rin yung terminal. So, ayun. Hindi na ako nakapag-video ng may ilaw, guys. So, kasi, pinantay ko na para, tawag dito, para hindi maliwanag. Kasi, nagising pa sila. Nandyan sa sala. Makikita nila buhay pa yung ilaw ko. So, ayan. Ganito na lang. And then, tutulog na ako. Thank you. Maaga yung pahinga ko ngayon, guys. Thank you so much for watching pala. And don't forget to like and subscribe kahit wala na ditong, kahit walang muka. Ha? Salamat. Bye. God bless. Good night.